Yo, what's up? Automatic work. So, dito tayo sa Quezon City, ano. May ginawa tayo dyan sa kampo ng army. Tapos, paglabas natin, may customer naghintay. Naman si sir. Hyundai Ion. So, misfire ang Hyundai Ion ni sir. So, nakita ko dito kasi mga sir, nung nag-scan ako, misfiring lang. Pero nakita ko dito, sabog ang wire, yung isa. So, binaybay ko naman siya isa-isa sa diagram natin. So, nakuha ko siya. Dahil nakita ko sa diagram na yun ang naging problema sa wiring. So sa wiring putol nga siya. Ngayon nag-scan ako ng kasi ang check engine niya kung hindi nagbi-blink permis. So nangyari daw ito nung ginawa daw ni sir, nagpa-PMS siya. So hindi naman to sa kasalanan ng PMS, nagkataon siguro yon. So ito na ngayon, pumunta si sir dito, in-scan natin dahil nag-check engine yung sasakyan. Pag-scan natin, ang nakita ko misfire ignition 1. Cylinder 1. So sa cylinder 1 kasi mga sir, marami yung pwedeng dahilan. Una, pwedeng wirings ng cylinder 1. Pwedeng wirings ng high tension wire ng spark plug. Pwedeng spark plug. Pwedeng ignition coil. Pwedeng ignition coil driver. So marami siyang branches. The ignition coil driver sa ECU po yun. Alright? So kailangan lang i-prove natin para makita ng customer na yun talagang tama. Yun ang tinamaan ng scanning o di kaya yung diagnosing. So makita niya kung ano sira ng sasakyan. So bumiyahe siya galing Antipolo. Tapos matagal na to, mga 5 days na to nagpalo-palo up sa akin. So nagkaroon na siya ng tiyempo na may ginawa ako dito sa kampo ng army sa may Camp Aguinaldo. Kaya napasabay si sir. At ito na nga. So nag-scan tayo. Hindi na ako nag-check ng fuse, hindi na ako nag-check ng relay. So diretso na ako sa main problem. Kasi pagka alam na natin kung anong sira, kung nag-circuit high ba siya, circuit low voltage, makikita natin. So nadugtong ko na kasi yung wire. Ayan o. Naayos ko na yung wire, nawala check engine, kaso bumalik. Tapos nagbi-blink. Kaya nag-decide ako na bubuksan na ito. So nung binuksan natin mga sir, dito kasi hindi siya makita pag nakaganyan. Kasi nakaibabaw yan, nakaganon. Yan. Hindi siya makita. Ngayon, nung binuksan ko siyang buo, ayun, lumabas na nga siya sa ilalim. Ayun, may tumatawag. Pare! Yun mga sir, yun na. Ito, sa likod, yung coil. So, naka-tatlong ignition coil siya, pero hindi naman siya assembly. Pwede siyang palitan. So, ito na nangyari. Yan o. Yung ignition coil number 1, yan. Sabog. Sabog, kasi isa. Siguro ang nangyari dito, yung wire na yun, matagal lang nabunot. Yung dinugtong natin. O kung hindi siya, yun ang nagiging cause dito. Matagal lang bunot or di kaya nag-lost connection, lost contact. Kaya ang coil bumigay talaga. Kasi 2017 pa to, hindi dapat bibigay agad. Suka oh, sumuka. Dapat hindi siya kaagad bibigay. Yun ang nangyari doon sir. Nagkaroon siya, overheat. Overheat oh, sabog oh. Nag-overheat yung coil. Yan o. Dahil yun sa loose contact. Yung contact kasi ng positive, tiningnan ko kasi sa diagram galing sa computer box. Yung trigger na yun, may supply siya pero pagdating dito, mahina na siya. Kaya nagkaroon siya ng pag-init dito. Dito siya, ang kuryente nga, pagka mahina, sasabog talaga yung pinakamahinang parte. Eh ang coil, napakalakas niyan. Ito yun, yung kulay green na to. Dinugtungan natin ng kulay pula. Itim yan, ayan o. Sa pinakapuno. Itim yan, itim. Papasok dito. Yan, nakuha na natin to. Pero hindi pa rin siya nagbago. Eh, number 1 tong coil na to. Kaya pumasok na ako mismo sa mechanical. Ayan. Okay na siya mga sir. So, replace na lang si sir talaga ng ignition coil. So far yung dalawa, okay pa naman. Wala pang sabog yan o. Tatlo. Yan. Hyundai Ion 2017 model. Hyundai Ion. So, si sir nang bahala nito kasi goods, binuksan ko lang kasi gusto ko tingnan yung wirings. Pero, siyempre yung ano, itsura na rin. So, ngayon, sabog siya. Alright, balik na natin to mga sir. Oh, pwede ka nang gumastos. Oo, wala ka nang kaba kasi oo, buo. Balik na natin, hawakan mo to. Dami ko pang haka-haka kanina eh. Kung sa ano.
Ang target ko kasi tanggalin muna. Ngayon, kung gusto mong magpatakbo nito, tatawag ako ng tropa. Iiwan na kita rito. Sige sir. Tawagan natin. Para pag ano po, mapalitan ko na. Nagantay lang ako nung kukuhanin ko. Lalasan ako kung yung kukuhanin ko. Yung kapanan mo, nandiyan na. Wala pa naman. 3 hours ang biyahe pa nun sir. Nasa Quezon Province ka eh. Babalik ko na to. Sige sir. Balik sir, pwede pa naman may biyahe ko, no? Oo. Kawawa na makina dito. Aantayin ko na lang dito kung makakakuha ko. Dadalhin ko na siya eh. Grabe, no? Oh, tsa. Hindi kasi nila man lang, nung una pa lang dapat sana tinanggal na nila. Nagpapalit-palit pa sila ng spark plug sa akin, extension wire. Hindi dapat sana, yun na yung binili ko ng extension wire, spark plug. Diretso na, ano? Diretso na doon, no? Magkano? 2.5. Set talaga daw. Set. Ay, set. Set talaga yung ano, yung kukuhanin. Sir, hintayin mo yung ano. Kung ngayon ka ba magpapalit, hindi? Ngayon sir, kung may makukuha na, kung may kakilala kasi. Mga sir, dismantle muna tayo ng ano, ng tanggalin mo to, isa-isa. Sige, ito. Ay, hindi mo yata ano. Sige, ipit. Yan. Yung mga sir, natanggal namin lahat ng coil. Dito lang kami sa tabing kalsada kumuha. Ano, sa gilid. Ito na yung coil. Rescue. Tapos ito na yung isa. Ayan yung wasak. Yan o. Nasunog. Sunog talaga siya. Yan. Papalitan. Okay. Sir, so ito, kinalas namin kasi papalitan sa namin. So, ang dumating pala ay asin na. So, diretso na kami salpak. Salamat naman. Ito lang sana palitan namin isa. Ito. Yan. Wasak. Ay, isa buo. Buo. Ay, isa wasak. Ayan. Coin. So, ito yung papalit namin. Assembly na siya. Yun yung nasira, oh. Sa dulo. ANU. Ayan. Sa gilid dito. Ayan, oh. ANU. Tara, Drake. Oh, sir, naikabit na natin yan. Yan, ito yung ignition coil. Yan sa gilid, oh. Sa ilalim. Yan, sok-sok natin lahat yung mga hose, mga sir. Ito mga ignition coil. 1, 2, 1 sa ibabaw. 1, ito, 1. 1. Tapos ito yung 2. 2. Dali, 3 pala to. Ito 2. Yan, 2. Ito, 3. Yan, 2. 3. Yan, 1, 2, 3. Yan, 1, 2, 3. Saksak na. Ito sa ilalim. Mga sir, naibalik natin lahat. Yun, naisalpak natin sa ilalim. Naibalik natin. Check natin ulit. 1, 2, 3. Alright. So, naisalpak natin. So, palit talaga coil. Moment of truth. Sabi nga ni sir, yung may-ari. On. On susi. Start. Smooth. Tanggal agad yung check engine, oh. Kanina, hindi nawala yung check engine. Ngayon, tanggal na, oh.
Aw, sus, napaka-smooth. Oh? Oh, lagyan natin aircon. Aw, sus, sarap. Isa pa. Okay na, okay. Trek, scanner natin, isa lang. Paano yung scanner natin? Oh, naka-aircon na, walang patay-patay, oh. Rev. Aw! Talaga naman. Naka-aircon na, mga sir. Oh? Oh, galit na naka-aircon. Okay. Alright. Rev mo, sir, wala nang ano, uga, ayos na. Naka-ano na yan, sir? Oo. Naka-aircon yan, sir. Oh, naka-aircon na. Okay. Yun, mga sir, stable na. Kanina kasi pag naka-aircon talagang nagwawala, nginig na nginig. Tapos naka-ilaw check engine, nagbi-blink pag naka-aircon yan, naka-aircon na kami. Tingnan ko lang dito kasi may misfire to kanina. Sa fault code, may fault code to kanina. Yan, fault code. Ang code niya is ano, wala na kaagad oh. Yan, ganito yung mga Hyundai. Pagka natumbok na kaagad yung sira, wala na siyang fault code, diretso na. Yan. Alright, Hyundai. Tingnan natin kasi dito sa diagnosing ko kanina, meron siyang misfire. Ion, Hyundai Ion. Ion, EL, Ion, HA. Yan. 2017 0.8. Next. Ito tayo sa system select. Unleaded all. Yan. Diyan natin puntahan. Trouble code. Read trouble code. Ayan o. Yan yung misfire detect kanina. Yan. Yan. Pero wala na siyang check engine. So, buburahin natin yan. P0, yan. Siguro may nabunot tayong ano, wire. Tanggalin natin. Data list. Ito na. Moment of truth. Truth. Tingnan natin yung ignition. Coil output. 1, 2, 3, 4. Okay. Good reading. Sa ano tayo? Cylinder ito. Cylinder na control. Wag yan. Ito. Yan, misfire. Yan o. Misfire cylinder. 1, 2, 3, 4. 3 cylinder lang to. Hanggang 3 lang tayo. Wala na siya oh. Naka 0 na lahat. Rev. Naka-aircon yan mga boss. Ayan o. Walang misfire. Galit niyo yung makina o. Wala na lahat. 0 na lahat. Kanina pag andar pa lang 2,000 na kaagad eh. Ayan o. Wala na. Kahit isa. Alright. 0 lahat. Misfire. Misfire lahat yan. Total count of misfire. Wala na siya lahat. Alright. Uwian na mga sir. Okay. Wala tayong binuran na fault code pero ganito katalino ang Hyundai. Wala siyang trouble code. Pwede pa ikutin natin. Patakbuhin. Tapos na. Ramdam naman sa ano, nginig tsaka sa working condition na sasakyan. Okay? Saka. Oh, ganda ng apak. Okay. So makapag-aircon na yung may-ari. O uuwi na siya ng Antipolo ng Matiwasay. Okay, kakain na kami.